Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, gagawa na naman tayo ng makeup video. So ngayon guys, gusto kong gayahin yung makeup look ni Jennie dun sa kanta nilang Ice Cream. Kasi diba grabe, ang cute niya dun. And grabe yung kanta nila. One day pa lang naka 100 million views na sila sa YouTube. Diba? Sobrang talagang nag-boom yung collaboration nila with Selena Gomez. Ang ganda. Kahit hanggang ngayon LSS pa din ako sa kanta nila. Kasi ang cute lang, ang sweet-sweet nung music video nila, ang colorful, ba diba? Dito nung How You Like That nila before, yung last nila, yung How You Like That is, ba diba? Parang astig-astig sila. This time naman, parang cutie-cutie sila. So, ang ganda. So, proceed na tayo. First, lalagay lang ako ng aking daily sunscreen ng Luxxe Organix. Gustong-gusto ko guys, yung makeup look ni Jennie doon. Kasi ang cutie-cutie niya, yung naka-purple siya na cherry yung earrings niya, yon. So gustong-gusto ko yun kasi ang cute-cute niya doon. At saka si Lisa, grabe, ang galing nung wrap niya. Gustong-gusto ko din yung line na nung nag-wrap siya. Ang ganda. Ayan, so okay na tayo. Nag-set na. Proceed tayo sa ating foundation. Guys, yung mga products na gagamitin ko ngayon, ilalagay ko na lang sa description box sa baba. Para alam niyo din kung ano mga nilagay ko dito. So, ayan guys. Okay na tayo sa ating base. Proceed na tayo sa eyeshadow. Yung eyeshadow ni Jennie is may tatlong kulay. Yung sa outer eyelid niya parang gray. And then dito sa gitna is purple. And then dito sa inner eyelid niya is pink. So, gagawin ko yun siya ngayon.
ating finished look, ang makeup look ni Jennie sa ice cream. And meron akong ice cream dito na melted na. So yun lang guys, sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutang mag-like and mag-subscribe. And please pakihit yung notification bell down below para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. So yun lang at maraming salamat sa panonood. Bye! Ice cream.